sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan I-share mo, pinkiyon mo sa DZGB. Pinkiyon mo! You're so hot, teasing me. Bonta dan music sugari baray libaga sa kurodalan. Jadi sa baray limi duman sa makalaya kang panahon. Pagkatapos kang baray limi duman sa makalaya. Ang pagmaalas 10 na nagkawara na sa baray liyan so iba tao to na sa giligan dagat. Paminsan ya gilid kan dagat. Sa mga bangka pagkarangyan o baka po ako ni Manaitel naman. Yaw na sa nagturukoto ko na sa prowakan motor. Alam ko yan naman prowakan motor. Sa kan ba sa inot? Para naglambarahil di utol matawon sa giligan dagat. Iba naman lamang sa tuyang music ko niyan. Basic rules for a peaceful life. Aber daw ha. Wala man kita ngon yang kipag-atid-atidon. Unid ang mga tugang ang mga basic rules for a peaceful life. Visit who visits you. Bisitahon mo daa ang nagbibisita si mo. Sabihon, pag di naman ka, balusan mo man siya nin pagbisita. Kundi may mga tao baga kuya nimin, nagariha mo pagbisitahon. Tas siyempre, ang pagalon pag nagpigbibisita ka, ang panguntinuar. Mapakaon ka, mapaisna ka, ma-entertain ka. Ang pinaka-problema dyan, ang pag-entertain. Nya kung namin nabot kibigla, daing-daing ka. Kung may problema ka, karog kang inot. Imbitaran kami kan kaklasiko kan nasa college kaklasiko ba mga sultero mga durata imbitaran kami fiesta. Diba niya kita rin sa sa kuya sa Pulanggi fiesta sarong barangay diyan sa kaklasiko sa college kaya eskwela kami sa Bicol College. Piga para imbitaran kami alas 11 nga dapat yaon nang kaya kamo 11 nga dapat yaon na kamo. Ito puro kami mga sultero mga kadurata nakaabot kami alauna. Pag-abot me, ano inabot me? Gulay na ubod na inula ang kisardinas. Nabusan kami. Nabusan. Salbata na nga, kipistang nyo kita. Isira, sardinas na gulay na ubod. Awinda. Buwa man itong kaklase mga ito talaga. Visit who visits you. Sarong klase nin pag-uugali na so mga nagtitiwala sa imo para magkaigwa ka mo kimaray na lokasyon in relasyon. Dapat mga tugang pagtaga-bisitahon mo. Pero sa pagbisita tabi, bako sa sorpresa, it is not supposed to be a secret. Dapat po ang pagbisita may prior notice. Tangani na suma nagpaparabisita sa imo, makahanda na ikamaduman sa inda. Dipisilon baga ang mabisita ka mga tugang na sorpresa. Pagabot, dulo uminabot ka pa, wrong timing ka, duminumang ka sa harong ninda, uminabot ka mga tugang, alas 11 aga, bako na. Binisita mo, nagsorpresa ka, sinibot ka sa mo, masap na, madalagan. Dalagan, digdi dalagan duman. Iling ang abuto na, konsumisyon kansi mo. Diba? Madalagan digdi mabisita. Kaya may problema. Pero dapat igwa kipigapod na advance information. Next, call who calls you. So mga pirming nag-aarapod sa imo, pagtagapod man, tabi, oy, kumusta ka ngayang kuwang ka? Kumusta ka ngayang lapakan ka? Kumusta ngayang buhay mo ngayon na kuwang ka? Kumusta ka ngayon na pinagli ka ngayon sa magaos? Gusto ba yun? Kung kumusta mo sa mga permit tawo na nangungumusta sa imo, tangani mga tugang mabali na ma-feel ninda na ikaigwa nimpigaapod na igwa tabi ikipigaapod na pangangataman asin komunikasyon na ma-feel ninda na siya may pag-care sa imo. Simple words. Kumusta ka dyan? Di ba?
Simpleng mga tataramon mga tugang na madaling masabutan kan mga tao na pigaapodan mo. Pangungumusta sa mga tao na mahal mo sa buhay. Number 3, rules for a peaceful life. Respect who respects you. Respetahan Tuhan mo ang nagrespeto sa imo. Pero mas gid sa nagrespeto sa imo, kay puhan mong respetohon para magkaigwa ka kay peaceful life. Respect mga tugang who respects you. Another one, tip, support who supports you. Suportan mo man, balikan mo man in pagsuporta ang mga tao tabi na nagsusuporta man sa imo. Diba? Ngani, nadaiki, ngani, pagbalos mga tugang kan mga pigigibo-gibo lamang sa imo. Pigigibo-gibo mo. Diba? Next, ignore who ignores you. Tama? Tama? Di ka napig-intindi. Kulog. Di ka napig-intindi. Intindiyon mo. Kulog kipayuman kung di ka intindiyon. Kaya ang nag-intindi sa imo, babayaan mo lang. Let them come to you. Yeah? Life is too short to adjust everyone. Magayunon man na din. Life is too short to adjust everyone. Place everyone where they belong. Ibugtak mo, mga tugang ang gabos, kunhain sinda. Place everyone where they belong. Yan da tabi mga tugang an mga tips para magkaigwa ka tabi nin peaceful life. Basic rules for a peaceful life. Tabi, di ba? Arog da tabi ka an mga tugang an mga dapat na gibuhon. Nyato ngunyan na mga panahon. Dili po mga tugang sa dati tabi na ano ito? May pig forward sa kuya, madali lang Ayun, baka scam ini. O madali lang, ha? Yes, madali lang. Simpagong, yes. Scam iyan. Sali lang, ha? Forward ko sa kamidbid ko. Midbid ko sa DSWD. Yan. May nag-text kaya. So, nag-text ko yan, dahil ko mahindian. So, grabe nga mga drama mo ngayon. Grabe nga mga drama mo. Di ba? Iya po. Tama tabi. Yan ang gibon. Ngani. Okay. Thanks sa info. Alright. Sige. Alright. Sige. Now, didi kita mga tugang sa kuan, didi kita sa didi kita tabi sa mga sa tuyang tama na nasabutan tabi. Nagkaintindihan kita. Hello, good afternoon. Good afternoon. Good afternoon po. How are you? Po. Pwedeng magano. Nag-request ako diyan sa Bataan. Ano po? Nag-request ako diyan sa Bataan. Tapos sige dala sa mo sa Facebook. Bataan. Bataan po. Yan sa Abukay, Bataan. Opo, okay. Dennis, yan sila isang Banaynal. Liza Banaynay. Banaynal. Banaynal? Opo, Dennis. Anagom niya, may agom na ini? Ikaw po, Liza. Siguro agom niya kayo, Banaynol. Banaynal. Banaynal, Banaynol siya. Why, dako, Banaynal. Balbang ka, mapagpasabuton. Ay, sorry na po. Pwede mag-sorry. Sorry na po. Sige nga, sa Facebook sa imo. Talaga? Naghiling sa Facebook mo niyan? Opo. Ay, very good. Huwag ayun ang dabayo mo. Ha? Huwag ayun ang dabayo mo. Bago da ang awan.
Amiga, Po. gusto mang pangultimo ng last mo ng pag-ako din. Sorry na. Latusunta ka dyan na. Sorry na. Magurang ka man. Mas gurang ka sa ako, dito ka patulahan. Amin lang ko na nakumpira na ako. Ang edad mo? Selling ko Premium mga ta kakilod. 64 ka. Sala. Pira, Karo ba okon? between 65 to 68 No. and 68. Ha? 73. 73 ka na po. Opo. Marita, sinabi mo. Takunday ko na araman, pinapudikit ka singit mo. Lulaunan muna ako. Maray nga nita sinabi mo, ta naaraman ka niya 73 ka. Takunday mo sinabi, pag nato paranta ka, kukudutong ko ang singit mo, kang gibo-gibo mo sa to. Maray kong makuha mo ako. Iyo man. Magamit ako kilana. Ay na sa iyo. Sige. Sige, salamat. Nag-ano ito sa imo, nagiling. Opo, salamat. Okay. Salamat. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Dali muna, Kuya Nimi. 72 na pala sugapon sa Kuya, di. Sige, para karaw-karawang ko, 72 na pala. Ay, nako. Magurang ka ngaya, Henry M. Okay na? Ang Satuya, tabing tataramon mo niya na hapon. Mga tugang didi po sa Satuya na programa sa DCGB. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang Satuya, tabing tataramon mo niyan. Ano nga sa taramon tango niya? Wala lugod. Tambo. Ay, gari, nagamit ko na ikang inot Nagamit ko na ni Jeromano. Tambo. Gari, nagamit ko na niya. Tambo, nagamit ko na So, tambo. O nina sa na, tampisaw. Ang tampisaw, ugaring, Tagalog ini. Pero, garo, Bicol term siya. Anong tampisaw? Magtampisaw sa ulan. Tama? Magtampisaw sa ulan. Ice flashing sound. To fall into a water with a splash. Tampisaw. Ikaw ay nagtatampisaw sa gawaing makasalanan. Kaya, tampisaw. That is our word for the day. Kung sabihin, pero nagsabay siya Nakasabay doon sa pagkukuan min ni Ronald na dictionary Bicol, tampisaw. Di ba? Alright. Another one, tabi. Panganin na madagdagantaan sa tuya, natataramon. Taburete. Taburete. Nakadagong nakamog keyword na taburete. Taramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ano sabihon mga tugang kang tataramon na taburete? Dakulon baga ka na di. Dakulon kaya. Pasublado ngayon kitaburete. Kana ko lula pa, kana ko lula pa. Kana ko salit pa, mga lola ko ka ito. Mga tugang, mahiligan, taburete. Ako yung Nems. Ibugtaki daw ngayon kitaburete so bisita ta. Tamasupog. Hello? Taburete ko. Taburete ano po? Ano po ang taburete? Taburete tabi, bangko. Bangko, tukawan, silya, tama? Tama? Tama po. Okay. Tama. Salamat po. Salamat. Taburete, silya, upuan. Pero nga, ang Tagalog kan upuan, kan taburete, upuan, silya. Mas tinagalog pa na hararom. Anong Tagalog na hararom kan upuan? Salom, puwit. Salom, puwit. Ambra, anong apod kambra? Sa Tagalog, salom, suso. Tinagalog yanin na. Anong Tagalog kang brief sa Tagalog? Anong Tagalog kang brief ano?
unta ka na kuya ni sa Saramayo nga daan pwede sara on the air na Saramayo. Ano? Madagita kita kang KBP, bata Kadaroy Award kita. Awin. Diba? Pero itong salumsuso, totoo tabi ito. Salumpuit. Diba? Ano sa taga... Awin na. Madagitan kita ko niya na. Pero gano'n, tama ka man, Kuya Nems? Tama ka man eh. Tama ka? Gano'n yan ang tunay na kuhan. Gano'n yan ang tunay na Tagalog kaya yan, tabi. Salong... Nag-text digdi. Pareho ka mong pareho ang Tagalog nung diba? Awin na, mga sarawayong ka muna. Papadagitan din ako sa mga sa KBP na mga sarawayon ka mo. Hello? Hello? Hello, kuya. Ha? Hindi, pagtaramat na latos unta ka, under ka. Balbalata ka dyan. Pero may ideya ka? Anong ginubatan? Ha? Anong ginubatan? Ayun na sa'yo mo. O sige na, bye-bye. Pastidyo ini na. Ay nako, okay na. O di sige tabiyan sa tuyang tataramon. Mga sarawayon ka mo. Mabasa kan mga text nito ng mga sarawayon ka muna. Sarawayon ka muna. Mabasa kan? Padagitan ako sa KBP na. Dahil binawi sa kuyang Kuya Neme, inang pinaka-eksakto? Itong sinabi mong saro, aral sa katoanan. Inang pinaka-eksakto. Kumisido ka, Jerome? Awin na. Abo ko magbasa. Madagitan kita. Alright, tigin na po kita sa mga anpanti po. Anong Tagalog? Premiuhan mo po, pero off-air. Ako ma-premyo. Ako talaga ma-premyo. Kalson. Rayon man ang kalson. Ako aram ko ang Tagalog talaga eh. Aram ko ang Tagalog. Dahil ko itaram. Ituro ko naman sa mga. Ituro ko naman sa mga. Ikaw po man sa salong. And you will never be Awin na. simple. Simon says, Gayon kan tugtog ade. Ay pa matugtog kita ngunyan kilabsong lamang ade. Ay pa patugtog kita ngunyan kisaro lamang na love song ane. Anong gusto yung love song na patugtugon tatabi? Hello? Ang tanti ba sa bandala? Ha? Bandala na. Anong bandala? Latoson ta nasa imo. Kudot nung kansingit mong sarawayon ka na. Bandala na. Anong bandala? Nadali mo, Jerome? Ay, nako, kuya. May kapilyong ka, kuya, ni sa buhay, ah. Nako, din nung dua. Okay. down with shake them to your left. Now shake them to your right. Now that you have learned to play this game with me, you can see it's not so hard to do. Gayon nun man natugtog, ade. Once again, this time more carefully. And I hope the winner will be you. Clap your hands in the air. The best. Do it double time. Slow it down like before. Simon says. Are you Hello? Una, gumapod sa pag-asa. Ah? Una, gumapod sa pag-asa. Tanoran-oran. Naginit na, migo. Baka sa aga mauran pa. Maginit na nga, nire. Kay puan pa? Hindi nga ang panahon. Yung man ang ano. Para may lakaw kita sa agila. Na. Dahil, napod pa kita. Kaya man kay puan. Abo ko na mag-apod. Anong bilit mo na po sa'yo mo? Ha? Dahil man dumapod sa'yo mo, kung mo po na. Abo na talaga ako mag-apod. Or ano,
man for business purposes. For the Mga sake of for public service public purposes. service, oo. Tamas ka sa mga maestra, siguro na ako. Ang pag-separate natin ito, so personal mga, so, ang publiko ano, Iyo man ang ano. yung public service. Siguro pag under gayon, gari kon sa ano. Ade, Hmm. di ba? So, light siya na. Light siya na. Iyo. Sige, apo nang kulugod talaga. Eh, mga gimilong. Ayo, o sige. Ano mo, kung na to? Pumundo ka Dan, pumundo ka. Pumundo ka. Okay, bye-bye. Mapon man kita kuya ni sa pag-asa? Mapon kita? Basta sabi sa Sorsogon, orange rainfall warning. Oh. Sabi Albay, di man gayon talaga. Hello? Pipi, Pa pati may ka sa Pilipino. Filipino? Subject. Medyo. So, yung mga panghalip, Panghalip, pangabay, pangabay, pangnagdan, pangkasalukuyan, pangdiwa. may hapas sa ako sa yung mga ako sa yung sample. Sige daw. Tawan mo ako bipikis. Ako na sa panghalip, tawan mo ako sample kang pangabay. Pangabay. Sige. Ano, Pipi? Ano? Tawan mo Asampol kang pangabay. Oo. Sampol kang pangabay. Sige daw ngayon, Pipi. Siguro kang tapos Dahil nakakasin ako sa imong sample kung tatawag ka ba lang talaga sa Pilipinong sample kang pangabay. Kaipuhan kay pangabay. Halimbawa, panahon. Mali, Pipi. Sandali. Ang pang-abay na ano ang pang-abay? Baka ba nagkita-kita mga teacher? Ano ang pang-abay? Ang sample, halimbawa, Pipi, kang pangabay, aram mo kung ano? Ano? Barong. Pag-abay ba ka, Pipi? Migo. Pag nahiling ta ka sa los, masasamo-samo ta kang litsero. Sorry. Sorry po, Kadero. Okay lang mga magkalalip. Pang-abay. Pag-abay. Barong. Sample. Saya. Pag-abay ba ka? Pang-abay. Ano pa? Bugay. Thank you, Pipi. Sarawayon ka. Dagitan kita ni teacher, seto. So, dagitan kita ni teacher. Sungarang ganing aki ni Bugs na. So, teacher Saint Agnes, dagitan kita ni teacher. Diba? Ining, ano yun eh. Ang dokumento ay naglalaman ng 10 halimbawa ng pang-abay na pamaraan sa pangungusap tulad ng lumalakad ng marahan sibuyet papuntang silid at sumisigaw ako ng malakas sa bundok. Anong pang-abay? Ang pang-abay ay pamaraan ay isang uri ng pang-abay na naglalarawan kung paano nagaganap o magaganap ang kilos at ipinapahayag anang pandiwa. Ito ay sumasagot sa tanong na paano. Ginamitan ito ng mga panandang ng, na, o, nang. Sa kabaga. Okay na? O ito. Ang pang-abay dahil sabi ni Bugs, barong, migo, madagitan kita kan teacher mong aki, kakamo ngayang magduwa ngaya, puro nga kamo kapilyo na duwa ngaya ka muna. Pag naling ko si teacher naman yan, Saint Agnes, okay na? O bueno. Salmata ng lalaki. Nakikig ako naman Pangabay palang barong. O pwede ba baga coat? Coat. Alright. O sige na. Di na kita sa alright. Di na kita sa tuyang manaw kita ngunyang ki 50 pesos na load mo na. Anong kategorya tangon yan? Tabi. Ang kategorya tangon yan ay
Ano kayo ba rin na kategorya ta? Ang kategorya tangon yan, lugar. Lugar. Ang magkakatao tabi, mga tugang ki apat na lugar sa laog nin 15 segundos, papadarahan niya to nin 50 pesos na load. Yan po 15 seconds yan. Lugar. Hello, good afternoon. Good afternoon. Good afternoon, bossing. Taga saan po? Bigaa. Ready ka na po? Ready ka na? Lugar. Lugar. Anong lugar na? Basta lugar. Sabi kaya. Ayun na, ready ka na po? Ready na, sabi kaya. Ready na. 15 seconds. Apat lang ang kaipuan ko. 5 probinsya na may bukid, may bulkan. Go. Ano po sabi ko yan, Re? 4 na probinsya na may bulkan. Go. Ano ito tayo kasabutan? Palaylayan radyo mo, Noy. Palayahan mo tabi ang radyo mo. Tama ko sugo ng feedback. Yun na. Ayan, sige. May nagtaram ka sa kuya. Noy. Sabi, Kuya Henry. Okay na. Tama. 4 na probinsya na igwaning bulkan. Go. Bulkan tabi. Bulkan. Bulkan, sige po. Ah. Bulkan na yun. Tahal. Probinsya. Ay, kurwi. Kurwi, wala to. Ay, dahil ka. Bye-bye. Awinda. Sa Kabaga. Anong probinsya na may bulkan? Albay. Batangas. Camiguin. Sorsogon. O, ikaw na kitang 4. 4 na probinsyang may bulkan. O, sige daw. Dali. Dali na. Sige daw. Dali. Lugar ang kategorya ta. Lugar. Lugar tabi. Ito. Lugar. Kung angan lang kita ko na, 3:45. Ay, hello? Good afternoon. Good afternoon. Taga saan po? Aligasti. Legazpi. Lugar, madam, tabi. Okay. Okay. Sorsogon. Alba. Alat. Iba naman. Kung natonta ka, iba naman po. Tabi. Ano po? Iba naman apot. Yo. Okay na po, ready ka na? Anong apot po? Ano kayo nga ni? Ako nagugun mo kimaray. Iyo po. Sige. 4 na barangay sa Legazpi na nagapoon sa litrang B. Go. Okay, Buraguis. Buraguis. Bilanwahan. Bigaa. Baryada. Bako bang barangay ang Baryada? Bako barangay? Saro pa? Bako barangay yan? Ano? Buraguis. Madam, tapos na po sa 15 seconds. Ay, so, Ang sayang. Baryada po, bako barangay kaya? Ang Baryada, yan po sa Gugon. Iyo po. Di pa, no? Next, Di pa, no? Iyo. Lampas na po sa 15 segundos. Kudutunta ka dyan, madam. Yung... Next time, okay? Salamat. Madadali ko ta ko yan eh. Binanuahan East, Binanuahan West. Di ba? Bitaano, Buraguis. Di ba? Tinaram niya na sa Binanuahan eh. Binanuahan West, Binanuahan East. Okay. Hello. Hello po. Hello, Pwede. Yes. Yes, bigat. Ready ka na po? Dito na tabi, Henry. Aber daw. Taga saan po? Big double A, big A. Big, 4 lang ha. 4 lang na lugar ini. Iyo po. Ayan po. Mas kada mo na exact kakunahin siya. Lugar lamang at may sabi mo iyo. 4 na pribadong eskwelahan na yaon sa Legazpi. Go. Bika Elementary School. Pribado na to Elementary School. Apo. Ang Binanuan. Ang Binanuan. Ay. Oto na. Ano yan? So, Bunga Elementary School. Oto Tapunan na. Elementary School. Harayo na. Di ba, Kuya Henry, Padang Elementary School.
Tapos una, elementary school. Ika, elementary school. Migo. Shh. Silensyo. Shh. Ang pigahanap ko, 4 na pribadong eskwelahan. Pigparatara mo, public school. Ay, yung palang po yan, sorry. Bye-bye. Namulis na naman ako. Bye-bye. Ah. Next. Ano nang? Sunod. Lugar. Hello? Hello po. Hello? Hello po, sir. Good afternoon po. Iba ko sugod ang radyo, ma'am. Pwede po, pakipaluya. Pakipaluya po kang radyo. Ito nag-feedback tabi. Iba yung mga nasa ibang estasyon. Oh, yun na po. Yun pa, nag-feedback pa po. Paluya tabi sa radyo. Yun po. Oh, yun na. Okay na. Ay, nag-feedback, madam. Paluya pa ta. Humarayo ka po sa radyo, ma'am. Dumistansya ka po sa radyo. Yan. Yan, pinaka-unsafe ka. Ilipat mo na sa ibang radyo. Yo. Pakabinirit mananggat. Hello? Hello? Ay, okay. Taga saan po? Gugun? Gugun? Ay, kaya mo ini? Hindi po. Kaya mo ini, madam? Pero pong edad mo? Po? Pero ang edad mo? 60? 60? Kaya mo ini? Kaya mo ini, madam? Yun na po? Barangay. 4 lang ang kaipuan ko, 4 lang po. 4 lang po, Barangay sa Legazpi. Napig-agihan Kisalog. Go. Ano po? Hindi ko na... Barangay sa Legazpi. Napig-agihan Kisalog. Go. Barangay pa? Hindi ko mati. Kung itong panghita mo na. Barangay sa Legazpi na may nag-aaging salog o river. Go. Ligaspe? Awin na. Danupan, Rawi. O sige na, sa masunod naman tayo mo dangog. Sinabi ng dagsago sa na magdangog. Palayaw ng radyo, sako sa na magdangog. Kaya si Jasmine kato kan so nag-TV, nag-live kaming dawa. Yan ako, Jasmine, ano nga po? Sako ka lang magdangog, buda dawang ka magiling sa camera. Ay, dahil ko istorya, bakit mo na ko yan? Bakit mo na ko ni Jasmine? Hello? Ipi, Po, na-intro naman daw ako. rimatin na. Rimatin na. Testing on tagala ta. Gani makatakuton may sa imong partisipasyon. Okay na, ready ka na? Ready? Aha. Lugar sa Legazpi, naigwamigo ki, pribadong eskwelahan. Go. 4. Divine. Divine. St. Agnes. St. Agnes. Aquinas. Aquinas. Forbes. College. Saan na lugar ito? O yan sa may bye-bye. O sige na nga ni. Arimatin na sa Wala Malandre. na 50 pesos na load. Madali lang tayo, surat ko sa number mo. Pero sa, alat, abe pagbabantay, surat ko sa number mo, tabi. Madali lang, Ayun na. 0995-4780-7. Sa Lunes na, kung na yan maludan, sa Monday na, yo. Salamat dito sa Yeah, Malandre. sige. Salamat. Alright. Kuya na, next. Sige sana. Ano nang data ba? Ano na yan? Ano na? Ako na ta. Ipadala ko na kay Shara. Pata si Shara ngunyan. Gari na sa klase ito. Doang bagay man sa nang piling dumanan ni Shara ngunyan. Kuya Nim sa day. Ade. Kama ko sa klase. Lahat ko na. Ipadala ko ini kay Shara. Maning maludan na kay advance. Alright. O ano na? Dali. Mapagkalon man pa nung yung pigtatara mo, bako po madalion po yan. Yun na tabi, sabi ni si Richard, magapod ka na po sa pag-asa, tamay LPA baga po.
Ayos man si amigong Richard. Congratulations tabi kay Madam Cheryl Osia Rebeta. Yan. Dangal ng 2025 national winner, dangal Gawad ng Pag-asa. Gawad Pag-asa. Dangal ng Bayan Award din eh. Pipapod ako ni Richard. Sige, tapon. Ano na? Last caller. Sige pa. Manaw kita kilod. Sige po. Sige, next. Iga pa. Apod na po. Excuse me. Apod na tabi. Dali. Apod na po. Alas 4 na. Ito. Hello? Hello, Henry. Good afternoon. Mama Makasambanas, bago pa ko kaya po. Taga-saan po? Yung manggiraray na ka, Big Double A. Big Double A. Makira ko naman ini. Okay, ready ka na? Yeah, sabi ko, Henry. Panlugod ba ko na? Lugar. Lugar sa Legazpi na tigagi ito lang. Barangay sa Legazpi na pag-agihan ng Salog. Go. Yan, si Salong. Sa Gumay River. Barangay tabi, barangay. Kunutong ko. Ay, barangay. Barangay. Binanwan River. Oh. Tiga River. Barangay na to sud. Bye-bye. Goodbye. Saga. Sa Monday. Bye-bye. Oh, bye. Sabi ng barangay. Lugar tabi kan barangay. Binanwahan, dap-dap. Diba? Dap-dap. Dakulon tabi dyan ng pigaragang gisalog, urosite. Para na. Sige. Kay puantang kuhan, kay puanta na mana okay load ngo niya na Sabado. Apod lang po 0928. Tapi kapod ang gusto. Pag-asa, baka lamang magsimbag sa pag-asa ngun yan. 10 minutes bago. Ay, Kuya Nems, dapat akong mag-live ano? Mayroon ko akong pera. Liberate, saro lang. Okay, may lang. Hello? Good afternoon po, Sir Henry. Good afternoon, amigo Melvin. So, Yes po, sir. sulsugon kaya, gari na ka orange rainfall tabi. Hanggang no rin nili. Ang naka-yellow rainfall po tayo sa Orange pala, sorry. Orange yata, yung sulsugon. Orange, Yung tama. Sorsogon po, yung Sorsogon kanina pong Oo. mga anong oras yan? Mga alas 8, naka-orange warning po yung Sorsogon. Then pinaba po ng alas 11, pinaba na sa yellow. Then nung Oo. na-disseminate na ano na po. Wala na. Nawala na po nung Ayun. alas 2. Opo. Pero yung Catanduanes naman po, naka-yellow po ngayon. Talaga? So, Opo, as of this time, tabi, Catanduanes? Yep. Opo, sir. As of this time, naka-yellow warning system po sila ngayon. I see. Pag sinabing yellow warning, ano tabi ang advice nito sa mga taga-Catanduanes ngunyan, tabi, amigo? Opo, sir. Pag sinabi pong yellow warning system, possible po yung mga pagbaha po na tulad po nitong naturang low pressure area. Kaya po, maghintay po ng susunod na warnings. Siguro mga alas 5 po, baka pwede po ito maitaas sa orange warning level po ito po sa probinsya po I ng see. Catanduanes po. Sir. Meaning, pag nag-orange siya, nagkukusog ba yan? Opo, sir. Pag nag-orange siya, meaning nagkukusog po siya. Bale, Tumauran. pag orange warning, kung sa yellow warning system, possible flood in low-lying area near river channel or Opo. possibility na magkaroon ng mga landslide or flashlight, lalo na doon sa prone area. Then sa orange warning naman po, flooding is threatening in low-lying area near river. Ayun. Kumbaga napapanta. Pero pag nag-red warning, serious flooding is expected in flood-prone areas po. Ayun, okay. So, hanggang lang ba siya? Hanggang lang siya orange warning tabi, Melvin? Ano? Hindi po, Catanduanes? sir. Pwede po may taas rin sa, sa
red warning system. Red. Depende po kung saan po kung masyadong torrential po yung mga pag-ulan. I Pwede see. po Okay. kagad na i-red warning kagad. I Kung naabot see. niyo po yung threshold value para sa red warning system. Mhm. Okay. So aside from Katanduanes ngunyan sa presenting ini, kumusta Albay, Kamsur, Masbate tabi, kumusta ang panahon ta? Opo, sa Bicol region po, especially po sa Catanduanes, sa ngayon po, maulan po dyan sa ngayon kasi yung medyo makapal na kaulapan sa silangan po ay pumunta na po dyan sa probinsya ng Catanduanes at nagpapulan po sa ngayon. Sa ngayon po naman yung probinsya po ng Albay ay okay naman po pero pwedeng umalan rin po maya-maya kung medyo mag-expand pa itong Ayun. cloud crustiness at yung sa may bahagi rin po ng Camarines Sur, ganun din po. Lalo na po sa may silangang bahagi po ng I Camarines Sur, see. pwede Ano may pwede gusto? pong maging maulan. Gusto mo sa aga, dahil kita pwede magbalaybay sa luwas? Sa agang sa Domingo? Selling mo sa Albay? Opo sir, sa Agan Domingo medyo okay na po yung weather Pwede na? condition po ng 10. Opo sir, pero expected pa rin po, asahan pa rin po yung mga light to moderate rain shower or thunderstorm. Dulot pa rin itong low pressure area o trap ng low pressure area. I Pero bukas see. po, medyo improving na po yung weather condition po natin. Ayun. So pwede nang taga-buroy balaybay pa lang sa aga, no? Bantayan lang. Bantayan. Opo Sir Henry. Yes po sir. Bantayan lang. Okay. Sige, yun man lang tabi. Milvin, salamat ha. Mamundo ako ngunyan ha. Ano po sir? Mamundo ako. Ako lang po ng kasama ko. Kaya mamundo po siguro ang sa Salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa pag-asa. Salamat din po Sir Henry. Mabalos and God bless and more power and mabuhay po. Apo, thank you. Feel it in my finger, I feel it in my toe. Love is all around me, and so the feeling grows. It's written on the wind, it's everywhere I go. Oh, yes it is. So if you really love me, come on and let it show. Oh. You know I love you, I always will. My mind's made up by the way that I feel. There's no beginning, there'll be no end. 'Cause all my love, you can depend. I see your face before me as I lay on my Magayon ng tugtog bag mo argo ng oras na rin. Ade, malipot-lipot. Argo ng tugtog. Magayon nun ta. Gayon sana. thinking Gayon no? of all the things you said. Good afternoon. Hello. Hello, good afternoon. Yes po. Hello, maukot man ako. Tapos na sir, sa Lunes naman. Tapos na. Tapos- Sorry. Kung pwede pa. Sa Lunes naman po. Talas sa 4 Kaya po na. ako mag-load. Sa Lunes na po. Sigurado yan. Okay? Okay. Sige po. Thank you very much. Salamat. Alright. O di, sige. Kuha na kita. Mga tugang taan, mga helang kanatay. Ang mga helang kangatay, araw po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang panginom, ninalak, asin, pagkaunin taba. Yan, mga helang nadarapukan sobrang pagkaunin taba, asin paginom ninalak yan, ha.
Tapos ang kaugmahan kung dahil magbabago, tanganing magmangatay kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver-Aid. Liver-Aid Silimarin Capsule. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver-Aid sarong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon nin proteksyon. Sa roldo na pag-inom kang Liver-Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaiyan. May bisyo man ora, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver-Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver-Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga pangenot na butika nationwide. Orang kanta. Orang kanta. Ito yata sa ibang gariyan niya. Baka yun yan. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Thank you po. Salamat kan sa inyong pagantabay. Sa Lunes naman, magdaranggogan kita po 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hiri. Thank you. Goodbye. God is good. What I hear All the time. I love you all. When you say nothing at all. Goodbye. the Mabuhay. smile on your face lets me know. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service.